Yung mga kabadis, so panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ang lulutuin natin ngayon ay yung most requested at saka all-time favorite na igado. So ipapakita ko sa inyo kung paano lulutuin. At ito mga kabady, ang kanyang ingredients. Yung karne is ina-slice ko na. So ito na yung taba. Ito yung laman, yung karne. Tapos green peas, toyo, bawang, atay, red and green pepper, sibuyas, suka, at saka asin. Yan mga kabady, so umpisa na natin ang pagluluto ng igado. So unang step is yung karne, yung laman is ibabad ko lang sa toyo. Kabady, lagay ko lang yung toyo. Tapos itong atay, babad ko na rin sa suka, sa vinegar. Yan mga kabady, tansyahin nyo na lang kung gaano karami yung suka. Dapat medyo may asim ng konti. Yan mga kabady, linagyan ko na ng suka itong atay. So una is painitin muna natin yung ating kaldero. A few moments later. Yung cooking pot is mainit na. So ang muna natin ilalagay ay yung taba. So dapat yung kaldero is dapat mainit na mainit para yung taba is hindi siya dumikit. Yan. So ilagay ko na mga kabady yung taba. Ito yung unang yung ilalagay. Yan, mainit naman na. Yan. So dapat halu-haluin nyo lang hanggang maging para hindi dumikit yung taba sa kaldero or cooking pot. Yan, hintayin nyo lang hanggang magmantikan at saka hanggang maging brown. Yan mga kabady. Yan, so ito na mga kabady, nagmantika na siya at saka nag-brown na yung taba. So next na ilalagay is yung sibuyas. Yung sibuyas at saka bawang, pwede nyo na silang pagsabayin. Sibuyas at saka ito na yung bawang. Yan, ito na mga kabady, so nilagay ko na yung bawang at saka sibuyas. Hintayin nyo lang hanggang maging brown din yung bawang bago nyo ilagay yung karne. So lakasan nyo lang yung apoy. Medyo nag-brown na yung bawang. So pwede na natin ilagay yung laman na nababad sa toyo. So yung pinagbabaran nyo na toyo, isama nyo rin na lulutuin. Binabad ko lang kasi kanina para yung toyo is ma-absorb ng laman yung kanyang lasa. So ito na mga kabady yung laman. So lagay ko na mga kabady kasi nag-brown na yung bawang. Kung kulang yung nailagay nyo na toyo, pwede nyo dagdagan. So pag nailagay nyo na yung toyo, pwede nyo haluin. Haluin nyo lang. At saka takpan nyo na rin para mas mabilis kumulo. Yan.
Ano mga kabady. Yan, ito man na mga kabady yung higado. Ito na. So, parang medyo ano naman na siya. Nag-brown na yung laman dahil sa toyo. Tatakpan nyo lang para mas mabilis lumambot yung karne kasi hindi pa ito pwede matigas pa. Haluan-haluin nyo lang mga kabady para yung pagkaluto niya is pantay-pantay. O yung lasa niya, yung toyo is may halo. Yan. Hayaan nyo lang siya mga kabady na matuyo tapos gas pa rin yung karne. Lagyan nyo lang ng tubig. Yung mga kabady, so medyo kunti na lang yung sabaw pero matigas pa rin ng laman yung karne, yung taba, medyo matigas pa rin. Dapat medyo malambot para yung pakain kahit walang ngipin is mga nguya niya. Yan, konti na lang yung kanyang sabaw. Saka parang malambot na rin. Yan, ito na mga kabady, yung aking higado. Still cooking but parang ano na siya. Kunti na lang yung kanyang sabaw. So mamaya pwede nang ilagay yung atay. Atay ng baboy na nababad sa suka. Yan. Haluin ko lang mga kabady kasi para hindi siya masunog. Yan, halu-haluin nyo lang mga kabady. Hello! Yan, yan dito. Yan, sige. Hindi po mga ka-vloggers. Ito na mga kabady, yung aking higado. So natuyo na siya. Kunti na lang yung sabaw. So pwede na ilagay yung atay. Ito na kabady yung atay. So ilalagay ko na siya. Itong atay is nababad sa suka. Kunting suka lang. So yung suka is wag ko nang ilagay. Yung atay lang. Yan. Kasi baka masyadong maasin. Tansyahin nyo na lang kung gaano karami yung ilagay nyo na suka para hindi siya maasin. Yan, ito lang kabady yung aking higado. Nailagay ko na yung yung atay. So haluin ko lang. At saka pag nilagay nyo na yung atay, dapat hinaan nyo yung apoy para hindi siya masunog. Yan mga kabady. Ay, malapit nang maluto ang aking specialty, all-time favorite na higado. Yan, yan. Halo-haloin nyo lang mga kabady. Pagkahalo, tapos takpan ulit para yung karne niya is lumambot. Yan mga kabady. Ang kusinero, ang Ilocano na vlogger. So takpan ko ulit para yung karne, yung laman is lumambot. Tapos tikman nyo rin kung tama lang yung lasa. Kung matabang, lagyan nyo lang ng konting asin. Yan, ito na siya mga kabady, hinahalo ko lang. Kasi pag hindi mo haluin, baka masusunog sa ilalim. At saka para yung lasa niya, yung toyo is may kalat dun sa karne, sa laman. Yan, so ito na mga kabady, so almost cook na, it's about to cook. So, ang ilalagay ko na lang is yung red and green capsicum. So itong red and green capsicum, dapat half cook lang. So, pag ilagay nyo na itong yung red and green capsicum, dapat hinaan nyo lang yung apoy. Dapat may hinala. Yan. Yan mga, marami to kasi marami din yung linuto ko na higado. So yan mga kabady, tapos haluin nyo lang. Tapos tikman nyo rin kung ano ang lasa niya. Yan, ito na mga kabady, yung aking yum na higado. So takpan ko lang ng mga 1 minute para yung
red and green capsicum niya is may steam. At saka dapat may hinalaw yung apoy. Ganun mga kabady. Para yung capsicum is hindi siya malusaw. Yan. Shout out ka pala sa aking mga kakitonyans. Sa procurement, sila Grace, si Ana, si Richie, si Sol, si Cheryl, si Raymond. Sa safety department naman, si Mika at saka si Tibet. Mga kasama ko sa finance, si Kuya Tony, shout out sa inyo, si Ate Jean, kay Ronald. At sa screwing department, si Christine, si Mara, saka si Casey. Shout out na rin sa aming madam, si Madam Baby. At saka si kay Madam Mia. Madam Mia din. Saka sa aming frontliner na si Cherry. Yan mga kabady, yung hindi ko nabanggit is shout out na rin sa inyo. Shout out na rin pala sa aking bayaw na si Roque Olet. Diyan sa Barangay 7, San Miguel, San Nicolas. Ito na yung aking higado. So ang last na ilalagay pag luto na yung yung capsicum, ang last na ilalagay is itong green peas. So bago niyo ilagay yung green peas is patayin niyo na yung yan. Dapat naka-off na yung gas range naman diyan. Gas range, dalikat. Kasi itong green peas is luto naman na, so hindi niyo na kailangan lutuin. Niyo lang, ilalagay niyo lang. Yan, kabali. So last part is ilagay ko na itong green peas. Yan. Medyo marami nito kasi marami yung niluto ko na ikado. Yan. Yan mga kabali. Yan, ito na yung aking higado. So ito na siya mga kabali, hinahaluin ko lang. Yan. Haluin ko lang. Yan. Ito na kabali, yung aking yummy higado. Yes. Yan. So ito na kabali, yung higado. So please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga bagong uploaded na videos. So kung gusto request na ipaluto is mag-comment lang kayo below para sa susunod is yun ang ating lulutuin. So hanggang sa susunod muli, bye bye!